So meron tayong isang PC dito mga kaibigan, ito na medyo may lumang case. Papalitan natin to ng micro ATX, ordinary case lang, budget meal, worth 600 pesos mga kaibigan. Naka glass cover na rin to, hindi to glass, plastic lang okay, so natest ko na rin ng unit, okay naman siya, and we're ready to go na palitan ng bagong case. Ito masyado daw kasi malaki at mabigat. So ito nga pala mga kaibigan, meron tayong extra fan dito, no? RGB fan. Itong case kasi na binabili natin, walang fan mga kaibigan. As in yan lang yung kaha lang mismo. May mga extrang tornilyo pero walang fan. Since okay naman tong sa atin, DIY na lang natin, wala naman tayong screw, no? Mag DIY na lang tayo mga kaibigan, lagyan na lang natin ng tie cable. Okay? Or cable ties para mailagay natin to. Okay, let's do this. Tuloy natin. So matter of discarte na lang yung ginawa natin dito. Nalagyan natin ng cable ties, no, para kumapit. So lagyan na natin yung power supply.
Next, tapos tayo mga ito yung board. Pakapat. Alright, so naikabit na natin lahat ng mga wires. White and red tong LED natin mga kaibigan, itong fan. And isa pa sana dito pero nabitin na tayo. Anyway, yung kaha lang naman ang binili natin, wala tayong fan. Binigay ko lang ito sa pinsan ko, no? Budget meal build or parang wheel case kumbaga. Siguro mas kita to sa gabi, no? Yung ilaw. Pero testing. Boom. White, mas maliwanag yung white kasi magkaibang fan yan. Ito na yung isa naman, 1, 2, 3, 4 sa gilid lang kasi mas lumang fan yung nilagay natin sa baba. Ito kasi yung white. Anyway nga pala mga kaibigan,
Ito rin yung nilagay natin na fan kanina pero nakalimutan ko, wala pala siyang connection. So ang kinabit natin mga kaibigan is ito, yung fan ng dati niyang kaha. Okay? So okay na siya. Yun. Ito lang, mas maganda sana kung parehas silang may connection, no? Ito kasi walang connection eh. Ito, okay na okay pang gabi. May red kasi yan, kung hindi nyo ba nakikita. Hindi masyadong kita yung red, pero kapag kagabi, okay yan. Okay, so hanggang dito lang muna mga kaibigan, no? Nonetheless, okay yung kaha natin. Okay na rin to mga kaibigan. For 600 pesos, wala nga lang fan. So dapat bimili rin kayo ng fan, no? Very compact lang yung datingan niya. Very light lang siya. Okay. So okay na. Isa pa sana dyan. Yan yung red. Yan. White red yan. Ito naman yung old. Kinuha lang natin. Yung hard drive pa natin nakukuha. I-upgrade din natin yan into SSD. Okay. Kasi super, luma rin to eh. Super bigat yan. Okay. From this to this. Na DIY nga lang yung iba. Yun lang. Thank you so much for watching. See you next time.